Pasasarapin natin ang ating chicken sutanghon. Ayan, hello mga idol, mga kalakay. O ngayong gabi, ang prepare nating lulutuin. Dahil mayroon pa akong manok sa rep. Lulutuin natin ito, chicken sutanghon. So ngayong gabi, samahan nyo ako magluto ng chicken sutanghon. So ito na mga kalakay, yung ating manok. Check natin, makalipas ang 15 minutos mga kalakay. Ayan o. Nag-reduce na yung kanyang tubig, tapos nag-produce siya ng mantika. So makikita nyo, nasangkot siya na siya ng maigi. Nag-produce siya ng mantika. Igisa na natin yung ating bawang. Sabay na yan, sibuyas at bawang. Medyo itinabi ko lang yung karne para hindi siya mahalo sa bawang at sibuyas. Ayan guys, pwede ko na rin isabay yung tangkay ng celery dito ha. Nalagyan natin ng celery yan. Ayan, so pwede na natin ihalo yung karne dito. Pwede na natin lagyan to ng sabaw mga kalakay. Takpan muna natin yan, pakuluin natin siya ng mga 15 minutes. Hayaan muna natin siyang kumulo mga kalakay. Check natin mga idol. Makalipas ang 15 minutes, nalaglagan ko yan ng chicken cubes para larong sumarap ang ating chicken sutanghon soup. Siyempre, hindi mawawala ang pamintang durog mga kalakay. At ang ating patis. Papatawan ko rin to ng kunting magic lang mga kalakay. Kunti lang, ayan. At syempre lalaglagan natin yan ng atsuete powder mga idol. Para naman magbago ang kanyang kulay. Ang bango mga idol. Ayan, pwede na natin ilaglag ang ating sutanghon mga idol. Masarap itong chicken sutanghon. Masarap humigop ng sabaw ng chicken sutanghon mga idol. Lalaglag ko muna itong ating carrots mga idol. Takpan muna natin yan, pakuluin natin siya ng mga 3 to 5 minutes. Makalipas ang 5 minuto mga idol. Ayan, pwede na natin ilaglag yung ating repolyo. Lalaglag ko na yung ating repolyo mga idol. Makaraan ng 3 minuto, yan mga kalakay. Dahil mahilig ako sa sibuyas, lalagyan ko yun ng dahon ng sibuyas. At yung natirang dahon ng celery mga idol ay lalagay na rin natin. Sayang naman ko itatapon. Dagdag aroma din yan. Dagdag sa kanyang amoy. Gustong gusto ko yung amoy ng celery. Pasasarapin natin ang ating chicken sutanghon. O ayan mga idol, okay na itong ating chicken sutanghon. Sarap. Ito na ang ating chicken sutanghon mga idol. Ipaplato na natin yan. Sarap. Yun oh, may buto-buto. Yun ang paborito. So, ito na mga idol, mga kalakay, ang ating chicken sutanghon. Ito ang video natin for tonight. Yes, sarap na humigop na sabaw. Ang lasang-lasa nito mga idol. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking mga video mga idol, mga kalakay. Huwag sana kayong magsasawa, gaya ng aking sinasabi. Huwag po kayong humihiyang sumuporta sa inyong kapwa content creator. So, ito na mga kalakay, mga idol. Tikman natin yung ating chicken sutanghon. Pop na pop mga idol, mga kalakay. Napakasarap. Medyo mainit-init pa. Ayan mga idol, mga kalakay, ang video natin for tonight. Chicken sutanghon. Ayan. Sa mga hindi pa nakapalo sa akin, follow me more para marami pa tayong may inspire at marami pa tayong may upload na cooking tips gabi-gabi. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Mabuhay po tayong lahat. Love na love ko kayo mga idol, mga kalakay.